ka-L! Welcome again to my YouTube channel! Ayan, so kung nakikita ninyo, I'm not wearing a uniform or a polo shirt. Naka-t-shirt na si Madam. Ayan, Madam talaga. Okay, so ngayon, hindi mo na lesson ang ating tatalakayin. It is because I just want to share this to you na lahat ng mga paghihirap, lahat ng pagpupuyat ni Lady L, it's all worth it. So blessings come unexpectedly. So this afternoon, I received a chat from a friend named Mylene Seneres. Mylene, salamat gid sa imo ginhatag sa akon. Ayun no, sa Tagalog, maraming salamat sa binigay mo sa akin. So hindi ko siya i-translate sa English, no. Kasi medyo di tayo brainy, di tayo Englishera, guys. Pinadala niya sa akin, guys. Ayan. Ayan lang siya. Hindi, charot. So, ano kayang laman neto, no? So, na-receive ko siya from Kuyang Nakabike. So, maraming salamat sa kanya. Ang sipag-sipag ni Kuya. At ito ang laman ng eco bag na to. Okay, yun. So, I received this. Yan, kita yung ring light natin, guys, no? V19 NEO. Yeah, bagong-bago. Ayan, may plastic pa at least. Ito, kung may plastic, matutuwa ka. Pero mga friend mo, plastic, di ba nakakaurat siya? Well, at least dito man lang, pag naka-plastic, matutuwa ka. Okay, sige. So, ngayon, i-unbox natin kung ano nga ba talaga mga features ng V19 NEO. Actually, guys, isa to sa mga pangarap na cellphone ko. Ayan, di na ako maglo-loan, Mylene. Si ma'am, si bakla, hindi na talaga siya maglo-load. That is because meron na siyang free. O, diba? Nagka-free si bakla for the first time in her life ng V19 NEO. Ayan ha. So, i-unbox natin siya. So, eto yun. Tunghayan ninyo. Siyempre, tatanggalin natin yung plastic. Ayan. O, laka ng gunting ko. Ito yung mga gunting ko doon sa school pa. Ayan. Siyempre, bawal nakawin ng mga gunting ni Lady L. Diyos ko, dami kong gamit sa school. Ayan. Hirap naman ito. Well sealed siya, guys. Nakaseal talaga ng bomba ko. Excited ako. Ayan. Excited talaga yung time na ito para makapag-vlog si Lady L. Ayan. Ang bang naman niya. So, baka bahulog dito, diba, guys? Ayan, may paganyan-ganyan pa talaga, ha? Ayan, so ayan yung loob niya. Puro ayan, diba? Para yung nagbukas lang ako ng kuko. So, what's inside the box? So, it's here. So, the box contains, ayan, meron na siyang free case. Ayan, guys, meron siyang free case. Ayan, transparent. Tapos, meron siyang, ito yung pin na pinipindot doon sa SIM card. And then, the SD. Yan, meron siya nakasama. And of course, the charger. Type-C na po ang charger niya kasi. Type-C. Medyo alam ko siya kasi my friend bought a V19 and sinamahan ko siya sa pagbili. Ayan, kilala mo kung sino ka, bakla. Yung Type-C na siya. So, medyo madamot ngayon ng V19 kasi yung mga usual Android natin ang ginagamit ay yung usual lang na mga type ng chargers. Okay, so Type-C, so hindi siya mahirap. Unless na lang may mga cellphones talaga na yung mga bago na Type-C rin ang gamit. So, ilalagay muna natin yung gunting dito. Baka matusok si bakla. Yan. May cord ng charger. So, it contains also the what you call this one? The case. Kusera si bakla. And then, of course, the most important one, ayan, the cell phone itself. And, of course, meron siyang, ayan, na legit yan, guys, ha, legit, ha. Baka sabihin nyo, drug lord si Madam, nagkatanggap ng cellphone, kaya nagbenta-benta na mga kung ano-ano. Hindi po. So, it was just a gift for me. Okay? And the color of the cellphone is color white. Ayan, I think meron siyang ibang variety na color. Parang blue, pink, something. Nakita ko kasi siya doon sa may commercial sa over the net, no? Nung nag-browse ako, kaya really want this kind of cellphone. Kasi ang Vivo, in due fairness sa Vivo, siya po ay matibay. My first cellphone was Vivo 5.
And it lasted for 3 years actually. So nahulog na siya kung saan-saan. Buhay pa rin siya, guys. Mas long as meron siyang tempered, no? Pero yung kanyang, yung loob niya, guys, okay pa rin siya. Very, pa rin, intact pa rin siya. Okay, so, ayan, yung Vivo 19 natin. So, let's open. Ayan, medyo tumunog na siya. Legit, so, functional. Medyo hindi nakita yung upo dun sa camera. Okay, medyo malayo. So, let's wait kung ano ba talaga siya. And then, let's wait, no, para mag-turn on siya forever. Ayun na siya, guys. And it turned on everything. Okay, I don't know how to set up my phone, no. So, ipapa-set up ko pa siya. So, later ko na siya isa-set up. And then, let's see what's included in the box, no. So, eto, meron siyang earphone. Yan, yung earphone niya. Yung mga bagong earphone na ngayon ay yung mga earbuds, pasok na pasok talaga sa tenga. Ayan. Tanggal ko na siya. Ayan. So, it's here. Kompletong cord. Abot hanggang baklaran. Actually, to tell you, no, the store of Mylene Seneres can be found in Baclaran. Yung pag-akyat mo ng LRT, nandun yung kanyang store, and you can visit those stores anytime kasi open naman po siya. So here is the earphone. Ayan, kompleto, walang basag, walang putol. And then yung ulo ng charger. Yung ulo talaga ng charger. So ito yon. So it's a complete set, no, from the box of Vivo 19 NEO. So, and I just want you to see na kung ano yung laman ni Vivo 19. Wait lang, kunin muna natin yung ating salamin kasi medyo tanda na si bakla, hindi na makita. Ayan. The product model is a Vivo 1919. The camera, the front cam contains a 32 MP. Ayan, malinaw kasi talaga, guys, si Vivo. Oo, kahit yung V5 ko, malinaw talaga siya. Okay? So, the rear is, sa likod, no? Yung likod, this one, is a 48 MP plus 8 MP plus 2 MP. Kano kalinaw yung pagkuha mo ng mga pictures. Screen is 16.36, no? Kasing size lang siya actually ng V15. Pero, this one, medyo magaan siya. At the same time, wala siyang pop-up. Yung camera na umaangat, tapos bumababa. So, that's the only thing that differs them. So, ilang RAM ito? 8 GB RAM. And then, meron siyang 128 GB, no? So, pwede mo pa siyang lagyan ng SD card. So, marami kang storage. Malaki yung storage mo for your pictures, for your files, and everything, no? Mabilis rin kasi siya yung internet niya. So, that is why mas madali kang makapag-online class, Google Meet, and then the Zoom. Mas mabilis po siya. Okay, so one thing that I really like from Vivo is the camera. Kasi medyo nag-start tayo ng vlog ngayon at the same time. Nag-start tayo mag-travel, go traveling. You really want to have good pictures, clear and a good quality of picture. Vivo really suits for those quality of pictures that you really like. So, these are the features of Vivo 19. And I'm really thankful, no, those people who appreciated my effort, for those people who supports me. There are times na nada-down din naman si Lady L, no. There are times na nade-depress din ako, nasi-stress din. Gawa ko ng gawa, ano ba? Meron pa bang patutunguhan yung ginagawa ko? Pero at the end of the day, guys, God really sees what we are doing. He really sees what we are sacrificing for. He really sees the desires of our hearts. Everything will be paid off naman. So it is one of the blessings that I've received, no, for this year. Actually, kahit na meron tayong pagsubok by this year, 2020, sabi nga, kapag meron kang pagsubok sa buhay, it means to say, tinetest ka ni Lord kung gaano ka katatag at gaano katatag yung faith mo sa Kanya. With this, yeah, thank you very much, Mylene Seneres, for this phone that you have given to me. I really appreciate it. And of course, I'm really grateful, and it will help me a lot
Now with my vlogging and with my online class and with my travel. So thank you so much po. God bless you and all your staff sa store mo, and see you sa next project ko sa'yo. Alam kong alam mo yon. Okay? So see you sa December or kung kailan man tayo free. Ay, so sana may natutunan kayo ngayon mga ka-L, kahit nag-unbox lang tayo ng Vivo 19 NEO. Abangan ang mga vlogs si Lady L, and don't forget to subscribe on my channel sa mga vlogs si Lady L na may kalokohan, subalit makabuluhan. With this, just a thought of Lady L. Bye-bye!